Hello guys. Good afternoon. I-off ko na yung electric fan kasi parang ingay. Pero maingay pa rin yung ceiling fan kasi mainit kasi dito guys. Kailangan ko mag-ceiling fan. Anyway, so kanina ang galing kami sa bahay. And, ayun. So pakita ko sa inyo yung itsura nung aming tinitirhan ngayon. And then, sa next video, i-share ko sa inyo kung bakit kami andito. And ano naman, don't worry guys, hindi naman negative itong paglipat namin dito. Mayroong good reasons bakit kami andito guys. Pero ngayon, pakita ko muna sa inyo yung itsura ng aming bahay. Actually, kwarto lang talaga siya. And napakita ko na sa inyo nito dati ay yung first na video ko, parang isasama ko dito yung video. Napakita ko sa inyo yung itsura at saka may saking sa laptop. So ito yung aming kabuuan. As in, ito lang talaga siya. So pakita ko sa inyo ha. So ayan siya. Yung kabuuan niya guys. Ayan yung labas. Nilagyan ko ng ano. So ito yung aming ref. Yung mga gamit namin, yung groceries, yung mga ano. So tapos higaan na ito dito guys. So bababa ako para makita nyo. So dito, nilagay ko yung carpet namin. So nandito yung carpet. So latag ko siya dyan. Tapos yung mga basahan. And then, yun sa labas. And ayun. So, yung mga books namin ni Hagrid na ginagamit for homeschool, konti lang yung dinala ko, yung talagang ginagamit lang namin. So, dyan ko lahat nilagay. And then, yun, may mga biscuits pa dun. So, yung mga groceries, so nagkalat na siya kasi nagamit-gamit na namin, 'di ba? So, ayan. Ito yung mga lalagyan ko ng mga konting baskets dito. Actually, maano pa to guys. Maalikabok. Pero carry na yan. So, yung mga anik-anik namin na kailangan. So, dinala ko dito. And then, dito yung, naglagay ako ng, ano dito, curtain. And then, dito ko, naglagay ako ng, ito, tingnan nyo, sa taas na siya. Pero nilagyan ko ng ganito. Dinala ko to para may lagayan kami ng aming mga susi. Kasi si Papa kahit saan niya nilalagay. So talaga naglalagay ako ng mga lagayan. Then syempre dala ko din yung aking Dave Ramsey's baby steps na ano. Yeah, para dinadala ko talaga siya para lagi akong tawag dito, nare-remind. Diba? So, sa mga hindi nakakalam, ayun, nagpa-follow pa ako kay Dave Ramsey. So, kung gusto niyo makita yung mga old videos ko na doon ko sinishare ko. Ngayon kasi hindi na ako masyadong nag-share. Pero don't worry, mag-share din ako minsan sa inyo. Tapos naglagay ako doon ng lagayan ng aming mga siya napakamaingay guys, pero ayan, ko na lang, nilagay ng aming mga tuwalya and everything, jacket. So, tapos dito naman, yun pa, may mga books pa kami doon. Ito, may mga books kami dito. Tapos, ito yung aming nagkalat siya. Medyo makalat siya guys ha. So, tapos maalikabok siya. And then, ayan, yung laptop. Nandito yung laptop ko, yung printer ko. So, ayan, yung mga gamit namin, konti dyan, mga plato, everything. Dito sa ilalim, syempre, wala kaming lagay ng So, mga karton yung ginamit ko. Yung mga, i-off ko na lang muna guys ha, kasi parang maingay siya. So, nandito yung mga nasa magagamit namin. Separate ko yung mga shorts, short ni Hagrid, t-shirt namin ni Papa. So, separate yan siya. Importante sa akin. No fold system. And then, siya na may dito, nagbe-video, okay? And then, ang tawag dito, yan, importante na naka-organize siya. Yung mga bag ko, ayan, tapos eto na, higaan na namin siya guys. Eto na yung higaan namin. And then eto na yung aming TV. May window dito. Diyan nilagay ko siya dyan. Mayroon akong nilagay kasi para mapwedeng si Hagrid mag-Lego. And then may butas pa doon. Kaya mamaya lalagyan namin yan ng screen. And then yung ating nilagay ko dyan yung ating maliit na tawag dito, salamin,
Tingnan nyo, 'di ba? Talagang very raw ito guys ha. Walang ano ito. May may mga ano pa. Tapos yung guitar, dinala ko yung guitar kasi may guitar lessons kami ni Hagrid. Yung ano niya, Lego, tapos yung electric fan namin. So, yan, that's it. Yan lang talaga. Tapos yan yung kabuuan guys. Yan lang. As in, super liit lang talaga niya. Nandito na lahat yung mga kailangan namin. And then, dito sa labas, dito yung mga flowers namin. Hindi ko pa mapakita sa inyo kasi hindi ko pa na-arrange. Pero may mga flowers ako dyan. And then, medyo, hindi ko na papakita muna dito sa labas kasi medyo makalat. And, yan. Yan yung ating kwarto. Makita nyo yung kabuuan guys. Ayan. Yan yung itsura niya. Yan. Kita nyo. Ang liit talaga. Si super liit lang. Naglagay lang talaga ako ng mga pwedeng malagyan para at least ma-maximize yung space. Ayan. So, ganito lang kaliit yung aming tirahan ngayon. So, i-explain ko sa inyo sa next video yung ating reasons bakit kami lumipat dito agad-agad. And, yun, matutuwa naman kayo sa ibabalita ko sa inyo. Pero ayun, medyo okay naman kami dito. Medyo happy naman ako sa naging desisyon namin. And yun. So, nag-update lang ako guys. Sa next video, i-share ko sa inyo kung yung mga lessons. So, yun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and see you in my next video guys. Babu!